Awa ng Diyos, buhay pa. Parang pumayat ka. Hindi ba sir, bangga ba kasi dito. Ah, Hindi sa panggol na. pero okay ka na. Okay ka na. Pero Bakit nung mga nakaraan, Nanay Gigi, wala ka dun sa bahay mo? oh, Nasa diet ka? hindi ba sir, hindi yun. Hindi, nung hindi ka pa na, nabalitaan ko yan. Nasagi ka daw. Wala ka dun. Ba't anong nangyari? Bagaduman? Kasi po sir, ganito yun. Oh. Mapapirma ko mayroon po papirmahan kay sir. Sir. Tenong April po sa Corosel. Mga bago pa lang magalas ko ito. Doon ako umabot 27. Yung wala pang aksidente daw, wala ka na dun sa bahay. Kasi alam mo kung bakit sir. Oh. Mga kapitbahay ko naman. Oh. Ba't tumayo ino na dyan? Ang iniwas ko man ng sir, siyempre estudyante baga po yung aking anak. Nakakabulaw ko po. Anong nangyari ba dun? Anong nangyari dun sa... Yung anak na. Hindi. Oo. Oo. Anong ginawa? Ganito yan sir ha. Baka hindi mo kayo maniwala. Gabaw daw ang bahay at tinuturo niya ako. Oh. Sabi ko, di gabaw mo lahat ng gamit. Pinundar, makukuman niya kayo sa mga naglabat ng lagyo. Diyan sa kura. Di sa hindi no. Tinigay mo yung bahay dun sa siga, kumbaga. Yan o. Ay, ibig ko sabihin sir, sa inyo na yan. Pinamigay mo. Hindi sir sila. Ako nag-alis ka lang. Oo. May bakit sabi mo sinabi, Gulo. bakit sinabi mo na sa inyo? Sir, ang ibig ko sabihin sir, yung bagay na ang samuel mo ito na. Ano? Ganun pala yung nangyari sa'yo. Ngayon, ang ibig ko sabihin, sir, iwas ko po, hindi na sumi naman po. Di umalis ka dun. Hindi paano yung bahay na pinagawa natin? Andun ako kami, sir, ngunyan. Bumalik ulit. Bumalik kayo. Andun kami, sir. Bumalik. Alagaan nyo yung bahay kasi... Sir, Tsaka, yung nagpaalam naman tayo sa may-ari, hindi man sila yung may-ari, di ba? Alam mo na ba yung tungkol kay Kuya Ramil? boy. Totoo lang po, sir. Masakit? Masakit kasi wala. Oo. Sa isang tao lang. Mahal-mahal mo pati Marinig man nila. Walang pinagliba ko. Halik ko po. Ganun pa din. It's a prank. Buhay pa si Kuya Ramil at nagpapalakas. Ako naman pinabiro nyo. Oo, joke lang yun. At inaalam ko lang kung talagang mahal mo si Kuya Ramil. Dadong Sir Alvin. Joke lang. Buhay nagpapalakas na at nagre-recover na yung mata niya. Sana all. Kaso may mga nakakalimutan siya. Pero ikaw din niya nakakalimutan. Ay, naku dong. Lugay. Ba't nawala na yung haba ng buhok mo? Pero sa totoo lang, hindi ko kaya. Timbalaw ako akit pa. Mainit. Ay, kayanin mo para para pag naglinaw ng mata ni Kuya Ramil, makita niya na ang kagandahan mo. Ay, baka na concert ni wig. Uwig. Magpahaba ka kasi malabo pa yung mata ni Kuya Ramil. Kailangan mahab. Pag naglinaw na, makita na ang tunay mong kagandahan. Aray, naku po. Kumusta na pala, Nanay Gigi, yung estudyante mo? Doon na kayo kaya pala lagi kayong wala doon sa... Kasi lang po ngayon. Okay man yung pag-aaral niya? Okay man yung pag-aaral? Isang araw lang nag-isip yung aking anak na ko yun lang. Promise po. Tuloy-tuloy pang pag-iisip yun. Pero sir, lahat na gamit sa akin. Ay, syempre, ikaw ang nanay. Man, Oo, ikaw ang... si Bang Pani ko. Ang dalawa na, lalaki dahil. Hindi kita mahagilap dun sa sa bahay mo kasi lagi ka daw Naku wala. sir, baka sabihin mo
Bawat isang puno. Oo. Gamba. Ano? Aloy. Lagi ka daw, lagi kang wala, hindi, Alam mo talaga sa shit. May nila. hinahanap ka na pati ng mga, manunood. Ito po, nakuha namin nahagilap na namin si Nanay Gigi. Nanay Gigi, palakas ka, at balik ka sa Panginoon, magsimba ka, huwag ka nang mag-iinom. Nagsusumba na nga niya ako. Wow. Nagsusumba ka? O kami ni Bibay. Hanggang sa puro bay o. Oo, nagsusumba. O, paano man yung, yung step? Ay, dapat meron yung step. Why? Ah! Ang ano naman suot, may eksena. Pang Hindi ako maiksi. May uniform ba? Di, sponsor Kulay tayo. green yung sinabi ko sa inyo. Oo, yung sponsor baga ako ng nyo, ng uniform nyo. Sa pagsumba. Kaso nga dapat mahaba. Ano? Ako sir, may Dadalaw tayo kay Kuya Ramil. Kailan ba tayo dadalaw? Nagkanta na nga. Nagkanta na. Sa nakakakanta na siya ulit. Oo, ikaw sa ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay ay lagi aking hawak. At hindi kanya. At hindi kanya. Bakit ngayon? Diba? Dumating sa buhay ko sana all. buti na lang, buhay pa. Salamat tayo sa Panginoon, buhay pa si Kuya Ramil. Kasi 50-50 na mamamatay siya o mabubuhay dahil ang laki ng Sir, ang loob nun. Siyempre, nandun ako. andon ka. Andon ang Lord. Siyempre. Siyempre, Oo. Ano ba mga kailangan ni Jiro ngayon? Baon-baon lang. Baon-baon. Sir, sa totoo lang, sir, Oh. hindi pa ako nakaraan sa kuyang ko. Ang ano ko nga na hindi sa pag kuyang, ang itiin ko nga ni sa sangarap ata. Yung itiin ko yung sa 1,000, patubuan na lang pag kubra sa Oh. kurtis. Sa akin mo sangla. Asan? Magkano? 1 million. 1 million ang sir. Sandeba. 1,000 ang sangra. Sa 4 piece. Dyan mo lang at na. Sa akin mo na isang yan. Baka hindi na makabalik sa'yo. 1,000 ang sangla mo yan. Ito, dalawang daan naman. Mama. Kapag hindi mo nakuha, Di hawak mo pa rin yan. hindi yung tutubo. Alam na yung magulong yung Wag mo isasangla ang ATM. ito lang ang ito, ma'am, sir. Kasi may yan. Ano ba kayong babayaran mo at kailangan mong magsangla? Siyempre, pag Anong babayaran mo ngayon? Ano? sa mga, ano ko din, ano yan, ang ganugas ko sa araw. Ako, sir, Pagkain. Sir, pero hindi ako nagpapakaling alak. Oo. Parang Masama yun. pambili ng bigas. Pambili ng bigas. Kasi nga, bigay tayo ng pambigas. Bibigyan kita pambiling bigas. Nalala ko kay Ramis, sir. Ano yung sabi mo? Gusto mong madalaw? Namimiss mo na talaga sa Kuya Ramil. Sir, Nawala ka naman eh. Paano ka makakadalaw? Wala ka. naroon ako dito sa bahay na po. Ngayon, nagbalik ka na. Yes. Oo. Open the door. Open the door. Basta pangako mo, huwag kang na magbibisyo. Ito, bibigyan kita ng pangako yan Promise? Promise. Okay. Yan. Pagkain, bigas, ang ibibili mo ito na. Ma'am. Sige na. Yan. Yan. Kunin mo, yan. Yan. At pagkain
Huwag nang bibili ng kung ano man. Kakalasing. Ang problema, hindi dinadaan sa... Ma'am, Parang makakadalaw tayo. di na po. Ma'am. Magdalaw tayo kay Kuya Ramil. Lang. Sige po, sir. Kahit sa aga, pwede. Abi lang po. Sa sunod tayo. Next week tayo dadalaw. Wag na. Isa mismo na. Okay lang yan. Pag-pray natin, suportahan natin si Kuya Ramil. Na siya. Abutan mo, sir, si Bibay, nagsumba kami talaga. Habo ko lang itong inay. Mag-arwargan Paano man? Paano yung dance ng ng Zumba? Oh. Yung daw, sir. Mapagir ka lang sa kuya. Oo. Kumbaga, ako pinaka-kuyan. Mm. Marunong naman ako mag-tour sa mga ate. Basta masaya kami na huwag ka nang magbibisyo. Andiyan lang kami. Andito lang kami. Ni Mamuena mo. Hayaan mo. Biga ma'am, araw-araw mo manahihiling dyan si Dirong. Sa grade 4 kay Sir Atty. Papalit-palit ko. Yung dyan, sandat na dito. Buti okay ka na, nabangga ka, di ba? Oo. Okay. Ini pa nga na araw ka ng ka na yun. Sugat yun. May sugat si Nasagi ka. Ang ngipong ko burong yun ng nabawasan ng lingkod dikit. Keramid, kompleto pa, kung bawas na. Kasi yan. Kuya Ramil ay nagpapagaling na. Sabi mo Ramel, sa isang araw, magyan kami ni Sir Alvin. Kasama ko na si ate ko. Mabuhay tayong gagos. Oo, magpaganda ka. Huwag ka magpara. Sir, mabakalak. Uy, kuyo. Huwag yan ang ibili mo. Bilhin mo lang yung sabon. Pampaganda. Papaya. Yan. Kaya doon ka magpara Sa akin bibili. lang, sir, kahit ako matanda na. Oh. Matanda pa nga, kasi yung duwa. Oo. 3-9 na ako. 3-9 ka na. Malapit na mag-40. Ay, asikaso. Sige, Nanay Gigi. Ingat ka. Huwag ka na magbibisyo. At lagi na manalangin sa Panginoon. God bless. Sana po ay kita ay nananalangin sa mga araw kaya. Wait ako na disgrasya. Hindi ko po nakakalimutan. Gabos ang tinatawag po sa akin. Hey sir, lalo na kay ma'am. Ang ate ko hindi ko pinapabayaan. Nag-i-eskwela pa rin ng grade 4 na po. Hey sir, Anthony. Yan lang po ang pinato sa akin. Basta patuloy lang po. Yan. Okay. Nagsusumba ako Ramil ha, kala mo. Nagsusumba na. Nagsusumba ko daw sa kabuang. Magkikita na tayo sa Araw pa kayo aray ko. Tawarin ka pa naman. Magkikita rin. Sige, bye-bye. At ingat. God bless. Sige po sir. Thank you po ma.